po yung motor. 1.75 horsepower. DC motor. So, ayan. Wala na. Pumarap yung driving board niya. Okay guys, isang magandang araw sa inyo lahat. Andito tayo ngayon sa Laguna, sa Calamba. Okay, so itong electrical bike na to maingay daw. So ayan, gusto ko muna then tinesting ko siya. So ayan nga yung ingay niya, grabe, lakas. Okay, so set up natin muna to, babaklasin natin lahat yan para maayos natin yung nagiging problema niyang ingay na yan. Okay, tara, let's go. So ito na nga, ayan, naayos muna natin syempre yung mga gamit natin. Then syempre nag gloves ako kasi ilalagyan natin to ng grasa. Ayan, pinakalas ko muna lahat yan para mas madali ko siyang maayos. And then may mga part kasi na kailangan ako ma-check up dito. Okay, and then bubuksan ko pinaka-internal din yan. Kailangan ko malaman yung pinaka-belt nya. So yung belt na yon, papakita ko mamaya. Nagkaroon problema itong belt na to at ang inner nito, nagkaroon ng problema siya sa loob na kumakaskas yung pinaka-magnet nya. So medyo makapal yung magnet, then binawasan ko lang yan. So mamaya maririnig nyo yung pinakaingay ng magnet. Okay, so proceed muna ako dito sa aking kinakalas. Yung tubo na yan, tinanggal ko na yan. Diyan nagkakos ng ingay. Yung isa, yung unang-unang pinarin ko sa inyo, yung langit-ngit. Okay, so ayan, lalagyan ko lang yan ng electrical tape. Then lalagyan ko siya ng grasa para sakali kumaskas man yung bakal niya, hindi magkakos ng ganong ingay tulad kanina. Okay, so ayan, bumaba muna ako para may kunin akong tools. May nakalimutan akong tools sa baba. Ayan, nakakalas ko na siya. Ayan, nubuksan ko muna lahat. So i-attach ko na lang dito mamaya yung nangyari sa belt niya. Gawa ng nagkaroon ng disalign sa guide roller niya. Yung guide roller niya medyo lumihis, kaya yung belt niya, kung napapansin yung belt na to, ayan, in-attach kong picture. Ayan, okay, so, tinanggal ko na kagad yung belt dito kasi nga may problema na siya, para sure lang na hindi na siya magka-problema. Baka kasi at the end, ayan, maputol siya. So mas maganda pinalitan ko na siya para sure. Ayan, binabalik ko na siya. Ayan, ayan. Ito, tinanggal ko na para malagyan ko ng sigurado na electrical tape. Yan, pinaikutan ko na siya dyan ng electrical tape. Ayan, kumbaga imbis sa tiplon, electrical tape. Ayan, nilagyan ko rin yung pinaka tube nya. Ayan, binalik ko na siya. Ayan, okay, okay. Ayan, balik na ulit ako, assemble ko na ulit siya. Ayan, ayan, binabalik ko na siya. Ayan, pinupunas-punasan ko syempre yung nagkaroon siya ng mga grasa dyan, nadumihan. So dito, habang binubuo siya dito, nagulat na lang ako nung pinaikot ko siya. May lumalagotok siya. Ayan, maririnig nyo dito yan. Yan. Ayan. Ayan.
tataka ako dyan. Ayan, grabe yung lagutok niyan. Habang iniikot ko yan. So, ito na pala yung may magnet na sumasabit na makapal. Okay? So, once na tinension ko yan, tinension ko dyan, yan, pupunta ko yan sa 1, mawawala yan. At kapag binalik ko sa mataas na tension hanggang 8, yan, nagkakaroon siya ng mga lagutok. So, kahit anong hila ko sa kanya, meron pa rin talaga siya. So, dito, proceed ako dito na baklasin ulit siya. Okay. So ayan na nga, no. Yan yung ingay na yan. Yan, grabe. Tataka ako diyan. So in-adjust ko yung cable niyan na nagduduktong diyan. Yan. Wala pa rin talaga. So nag-decide ako na baklasin ko ulit tong cover niya. Yan. Baklasin ko ulit yan. Ayan na, nagbabaklas na ako dyan. So dito, kahit anong gawin ko talaga, wala talaga. So nag-decide na akong baklasin talaga to. So dito sa video na to, naputol, gawa na nalobat ang aking camera. So mapupunta na tayo sa maayos na yung unit. Yan. So ito na yung unit. Okay. Okay, ito na yung unit, no. Ito yung na-touch ko na picture ulit. So yun dyan yung nagkakos yung ingay niya na isa. Ayan. Dun sa picture na yon, may magnet yun sa loob. So may nakaumbok. So binawasan ko lang yan. So dito na nag-proceed na ako na assembling ko na ulit siya. Ayan. Syempre hindi dapat mawala yung mga grasa dyan. Ayan. Lahat yan nilalagyan ko yan. Mga outer niya nilalagyan ko, bushing yan, yung axle niya yan, nilalagyan ko ng mga grasa yan. Okay, and then maya maya papatest na natin ito kay customer. Yan, ready na si customer. Ito na. Okay, ito yan na nga. Okay, ayan, test nyo ni customer yan dyan. Ayan. Hindi pa totally na ibabalik yung mga cover dyan, pero ayan na yung resulta niya. Okay na siya compare kanina sa pinakita kong mga videos na napakaingay niya, tsaka yung pangalawang ingay niya na lumalagutok. Kasi parang may naglalak. Ano po yun? Ganun po yung tunog niya. Kanina meron nagtutuwa. Ayan, then syempre tayo, ayan, nabalik na natin yung mga cover niya, tayo test natin yan, yan. So ayan na yung tunog niya, ayan, binibilisan ko pa yan. So dito sa video na to, hindi ko man natutukan yung mga parts na mga problema ng unit, no. Kung may mga katanungan kayo about sa mga equipment ko, paano yung maintenance, comment na lang kayo. Maraming salamat.